Oh, yan na. Yan na naman. Oh, grabe no. Malaki ng kalaki. Uy, makagula pa. Nadali na raw yung 5 finger. Jesus. Uy. Dito lang yan sa gilid mo eh. Ay, ito mas malaki. Pare, apir. Finger sila. Apir. Ay, ano, dakula na. Lako. Yun ang pahuli ko mo nunoy. Mga araw kayo ninoy. Darakulo ni Igli. Yan natin yun. Mga to, ito yung mga to yung lahat ng huli namin ni Manoy. Nina Anglers. Yan. Ay, mapagpalang araw po ulit sa inyo mga Choy. Happy Easter Sunday po sa inyong lahat. At samahan niyo po ulit ako mga Choy na mamiwas dito sa may Wonder Ilog ulit. Yan, nirisbakan natin ulit dito mga Choy, no? At siyempre nagpapasalamat tayo sa lahat ng silent viewers po. At siyempre sa lahat ng paparating na subscribers natin. Thank you so much. At siyempre nagpapasalamat tayo kay Kachoy Win. At binigyan tayo ng ano mga Choy, ng BSF na pamain dito. So try natin dito mga Choy kung kakagat yung BSF dito, no? So sa gustong mag-avail po nito, pa-message po mga Choy sa sa kay Winchester Frog and Fish. Yan, tackle shop. Yan, matatagpan yan mga Choy sa may Napindan, Pateros. Yan mga Choy. At siyempre papasalamat kay Kachoy Philip Robles at binigyan tayo ng floater. Yun mga Choy, oh. Ganda. Thank you mga Choy. Try natin dito mga Choy para ma-update natin kung ano yung pinaka the best na pamain dito sa Wonder Ilog. Sa ngayon mga Choy kasi mababaw na mga Choy. Bulat tapos BSF mga Choy, no? Try natin dito. Tapos yung lalim, kalating metro lang mga Choy lalim. So dyan lang tayo, no? Yun. May kilaw shoutout nga pala kay Kachoy GR at kay Kachoy Vic Ninang Anglers. Sana mapunta dito mga Choy. Ganito raw mga Choy pagpapainit to, no? Sabi nila Kachoy Win, padaplis lang daw mga Choy, no? Para gumagalaw-galaw siya, oh. Yan, oh. Yan, dapat ganyan daw. Tapos ano lang 2 to 3 lang na BSF, no? Yung pamain, yung uod, hindi yung marami. Sakto-sakto lang dun sa hook ba na may nakalabas, tapos gumaganyan-ganyan yung oy mukhang napaparamdam na. Hindi, tuloy mo nga yan, tuloy mo. Bakit bumubula yan? Oo, meron pa. Alaka. Ito na. Ay naku, bulat. Timothy, kinagat. Bulats, kinagat pa. Ito mga Choy yung ano, BSF. Yun, first cuts tayo. Sunod na ito mga Choy, promise. Uy, bakit bumabalik ka? Oh, biga. Grabe, mga good size na naman dito mga Choy. Kaya sarap mamiwas dito. Iwan ko ba kung bakit hindi sila nakakarating dito. Malayo-layo lang din. Pero sus, kakayanin naman. Talagang ginusto talaga mga Choy. Kahit na hingaling ka dyan. Ito, katulad ito. Oo. Merong maliit yung kagat dito mga Choy, pero talagang malaki, ano. Sigurado to. Sigurado ka. Kabiwas. Oh, yun na. Ay sus. Nako. Dilipis mga Choy. Magaling niya sinabit niya. Isda yun eh. Ay, shoutout nga pala sa mga Tisoy Anglers. Ando na naman sila mga Choy doon. Sila kasi Joel tsaka si Amigo. Ando na naman sila sa dulo. Kita niyo ba mga Choy? Wala. Sorry po. Hindi ako sanay sa basic mga Choy. Pero ano lang natin to. Natry natin talaga makahuli ka naman. Sinalo. Grabe. Oh, sinalo nga mga Choy.
Oh, yan na nga. Sabi ko na nga ba, sinalo eh. Oh, ano kinagat mo boy? Ay, BSF mga toy. Oh, positive mga toy. BSF. Effective na dito sa Wonder Ilog. Oh, ito yung bulati natin oh. Oh, ayos. Good size pati. Yun, nabil na po kayo mga toy. Sa aking barkada ano. Message lang kayo kay ano, Winchester Frog and Fish. Yan, tackle shop. At pa-support din po sa kanyang channel mga toy. At may discount kayo dun sigurado. Sabihin nyo lang yung ano. Hindi, wala. Ano, alam ko nagbibigay sila mga tayo sa ano pagka marami-rami yung bibiliin nyo. Yun ang sabi sa akin eh. Meron naman daw discount. Kasi yung ibang araw eh pamahal-mahal yan eh. Sa kanya may discount daw. So yun, yan kinagandaan kasi napakabait ng batang yung mga tayo. Siyempre, subscribe nyo rin siya mga tayo para ano. Ayun, try natin ulit. BSF at Bolats. Grabe, sinasalo ka Choy. Magaling, magaling. Oh, ito pa ulit oh. Dyan lang. Muntik ko nang di abutan. Ginagawa mo! Muntik ko nang di abutan mga ano kinagat ay bulati. Nako. Puluhan na matay. BSF versus bulati. Muntik ko pag di abutan. Oh, diba? Ayos na yan matay. Kagatin mo na baby. Uli. Yun, uli. Uy, pulahan mo ito. Pulahan na naman. Uy, BSF talaga mga ito. Oh. Kinagat. Oh, diba? BSF ulit. BSF, BSF. Ayos. Ayun, dami ng anglers mga sa kabila. Sana malaki na to. Oy. Oh, ulit ka ngayon, magandang size. Uy, ganda naman. Sana magdar-diretso na. Ganda oh. Toba. Hey, thank you Lord. Huli na yan boy. Ay, nakawala, sayang. Ayun, namimimid sa kabila man. Sayang, nakawala. Anong size ba yung hook mo? Malaki? Nakawala. Di pa siguro nalulunok. Ano? Sayang. Akin mga tayo, size ano to? Size 8. Ito yung mga size dito kasi malalaki isda eh. Uy! Uli ka! Yan, maganda-ganda. Uy, pulahan. Pulahan. 4 fingers. Pulahan boy. Bayabasin mo ko boy. Wala si Kabiwas. Ikaw na lang mabayabas. Dami nila sa kabila mga di kasi nila alam yun doon mga kati. Ay ito, mayroon papasok dito. Yun. Sino ba yun? Sana ano natin ibigay natin para pagka nakarami tayo matik yan. Binibigay natin mga kati yung iba na huli natin para siyempre share the blessing, diba mga kati, para ayahay ang lahat. Yung si Anders oh. Ano nanoy? Sabi ko sa kabila ka. Saka nagtawid. Doon sa kabila. Naku, sinabi ko na sa kabila ako noy. Maurag digdig noy. May tulay? Oo, tapos may parking ng ano doon. Sayang. Sige, pwede naman. Bayabasin mo na lang ako dito. Ang ganda pa naman dito noy oh. Oh, pa-welcome kasi inunoy. Pero mababa ay kaso maburak nga yun doon ano. Ay, pwede dito magtatawid. Sige, sabi mo dali. Bayaran mo na lang. Try mo patawi bangka. Try mo lang ba? 20 lang ang biyahe. Ay, mayroong isang ano yung nakadimotor. Ay, na ito.
Ayan sana. Patawid daw na boss. Magbayad na lang daw. Oh, ayun sa musing oh. Oh, di ba? Kasama tayo si Vic ni ng anglers mga tayo. Patawid talagang maka-extra dito. Tama-tama pa naman dito mga tayo pagka ganyan mainit na tapos medyo mangin na. Sigurado ito mga tayo. Mag-i-enjoy ito si Nunoy. Ang ganda nga rito kahit mababaw. Pinapupuno ko palagi itong cooler na ito na eh. Yan, ang si Nunoy oh. Nagbatid yun, may love shot up. Sa mga mahilig kong payakas dyan. Salamat kay Sir Manoy. Oh, shout out. Shout out sa lahat ng mga subscriber dyan ni Rod J. Fishing. Tapos yung Insa Anglers Group, big love shout out po sa inyong lahat. Rose Anglers. Yung iba kasi ayaw magpaano eh. Eh sa'yo, talagang gusto mong makatawid. Eh, may pamaraan talaga eh. Oh, di ba no? Ang laki no. Ang nakagandaan kasi dun sa pinagpustuhan namin dun ano dun. Malapit lang. Ni Joel. Doon sa dulo na yun. Nabis na din sa inyo, paring Raymart. Bondra. Bati din ako. Happy Pista dyan paring kagawad. Kagawad pa naman, sigurado. Tutumba yung mga kuniyo niya doon. Dali na. I mean, oy, pero yun nga pala sa family bear niyo no, sa Bicol. Kailan? Pero ngayon, Ngayon? reunion namin. Hindi ka napunta. Di nga eh. Walang datong. Walang budget. Wala eh. Yan yung mahirap sa ano sa mga ganyan may okasyon na mabigla ka na wala kang budget. Kasi disgrasya nga si nanay, di ba? Nabangga ng motor. Oh, Miro, may tama rito no. Oo. Daming dugo doon sa kanya. Opo. Ito na naman Manoy. Ay, taano nga din, taano marog na kaini. Ay, ang laki na no. Sabi ko sa'yo, galing mo gabayabas. Ang laki oh, ala. Oh, di ba? Kakapukol lang yun. Kumagat sa ano no, kanina. Sa BSF. Bakit maliit yung dumawi ngayon? Ayan na no! Dakula na! Ano ka? Yun o, pahuli ko Nunoy! Oh. Mga araw kayo ni Noy oh. Darakulon ni Nigdi. Yan mga tayo. Yan, pa-welcome kay Manoy. Uy, Ay, sumabi. 4 fingers. Sarap pag lang ito Noy ay. Ganda ng floater, parang made in Papa Aryan ah. Ayos na yan. Yan na naman no. Tamo no, dakula talaga yan oy. Di ba? Mga pula dyan na yun. Dito, usod mo lang. Madadali rin yan oh. Bakit ikaw lang? Bakit ikaw lang? Hindi maganda ang nangyayari. Nagasa ako ng anting eh. Yeah. Kain na sunog, kinakain. Yan yun. Nay, sarayan. Ganun talaga kagat yan. Oh, di ba? Ganun kagat dito no. Oh, di ba? Laki. Wow. Balos ka sa sinunoy. Oh, no. Oh, wow. Shout out paring Rimard Gondra. Happy Pista sa inyo dyan sa Barangay Kasili, Talinta. Oh, okay, happy pista mga katsoy. Ayan na naman. Ito na, katurin. Loko. Agay. Uy. Gandang size din. Magkakamag-anak siguro to. Magkakamag-anak. Agay. Kala dalawa na hawak sa mga ito. Kaliwat kanan na ito. Kala ko. Kung kasama mo si Kabiwas na bata kami, ayun yun. Si Batang Kabiwas. Oo. Baka mamaya atake na yung pamiwas. Mga maganda kayo na magpupusa na lang yun. Inang aagaw yun. Yung aagaw ng bingwit. Namiss ko rin yung Batang Kabiwas na yun. Saan na kaya yan ngayon? Hindi na nag-upload pati. Kakatuwa itong ispat nito. Oh, yan na naman. Yan na naman. Oh, grabe no. Palaki. Uy, Uy, makakawala pa. Uy.
Grabe, 5 fingers mga tayo. Nakakalahati na naman kaagad, Noy. Kalahati na naman. Nakailang piraso pa lang, oh. Yan mga tayo, oh. Oh. Wala pa, parang warm up pa nga lang yan. Warm up pa lang yan, ha? Warm up pa lang yan. Ayan, grabe. Napakaganda talagang ano. Ay, tak mo lalala. Dinudulag na. Tinatanan na. Bata TV, ano, nasa ka na, Noy. Ayun, naku, dali naman si, ano, Nakauli si Tutoy. Si Tutoy. Yan, ano, uy, lintan mas ito, Noy. Lumok si baga ng pula, ay, black mula, ay. Hindi, ano, lalaki na. Ay, labilab na, Toy. Ay, Noy, ako rin. Sa iyo, Noy. Pinchian. Sayang. So, yan na, boy. Dito, sana ba yung kumagat sa akin? Yan. Oh, no, nasa. Ala ka. Wala na. Ala ka, nawala. Ay, andyan pa rin. Ah, dala. Kaya pa. No, ano. Isa mo. Nasagot ka. Gumagala na. Ala ka, bahala ka na dyan. Problema. Nagsabay-sabay. Yan, ganyan natin. Ganyan natin. Nahina ka talaga dyan. No, sigurado yun. Mataala na. Naman. Madadala talaga pamiwas mo na yan. Ay, yung isa na. Wala. Atang-ag ko baga. Oo. Di talaga pwedeng ano dito, tatlo. Hindi pwede. Ay, pero si Joel ay kayang tatlo. At oo nga. Kasi bottom naman sa kanya eh. Hindi buto. Pwede niyang mapitik. Di na mga agad makatakbo ng ano eh. Mm. Pag napitik niya na, di na, pabayaan niya na yun. Pabayaan yung isa, tapos yung isa naman ang ano niya. Ako pag nagbo-bottom ako, pakiramdaman ko ano muna mabigat. Yung unahin ko. Yun, malaki. Sigurado yan. Sabi ko si Iguan na yan. Ay, dakula matanay. Ayan no. Daan. Oh, yan oy. Sige. Manoy. Ayan anoy. Oh, ayan anoy. Nanoy oh. 5 finger. 5 finger. Ay, sakin. Ay. Ay, sa kanya. Eh, wala anoy. Ay, lunok na pala. Ha? Kanina pa pala ito. Sabi ko sa iyo, lunok na lunok tuloy. Kanina ba yan? Di ba nagparang sabi ko, sinususiso na. Taw-taw versus di motor. Mukhang natatalo na yung taw-taw ah. Puro taw-taw ng gampo. Ayan. Maliit lang. Ay! Ay, baboy. So, yung pula pala man. Hindi naman kasi kumagat no. Ito pa. Bumalik. Parang inuugom lang. Grabe to. Bumalik. Pero mas malaki yung isa no. Parang inuugom lang eh. Oo. Yung isa lang din. Bug! Iyon na. Pinapasurable mo talaga ngayon, oy. Grabe talaga si Marit. Teka lang, surable talaga. Ako, pagka nakakuha na sa ano, Huwag ka na bumalik. sa akin, makakita lang ako ng medyo nag-iiba yung floater ko, pitingin ko na eh. Oh! Hindi pwede sa akin yung ganyan. Patagal-tagalin pa. Saltik na yan. Puno na kagad yung isa eh. Huwag kayo mag-alala, marami pa kayong kasama. Paramihan tayo. Sa labas? Huli na. Ay, nakawala. Nakawala. Na naman. Napakalaki. Laki nun, boy. Laki nga daw. Meron na naman. Ay, sita naman si Adi. Hindi naman nagkikibit, noy. Sabi nga sa Bisaya, nagpahiyom. Ano naman nagkikibit. Aba mo. Ang dami. Ang dami talaga. Nagpahiyom nga ni Noy. Inuubo mo sana. Di ba no? Uli. Diba? Kagat lang na yan na maliit pero
Hina-hina siya. Sa pulsa dyan. Si Rachel, nigalag ka na si Rachel. Salamat. Pinaparking mo ko dyan. Doon po naman ako nakadali dati ng ano ni malaki rin. Nagmamasid ako ng kabo ng karpa po, tricks niya. Wala. Wala doon. Saan? Yan na naman oh. Wala ka. Wala ano to? Ay sus, akala ko ano. Good size doon. Lagas Kala ko. makahilay. Magpo 4 fingers na rin. Kala ko kung plapla na yun. Grabe naman kumagat na. Mga tayo, pasensya yun na mga tayo yung adventure sa atin. Mahaba ito mga tayo, no? Pero okay naman, mag-i-enjoy naman kayo. Masisiyahan naman kayo. Pagpasensya nyo na po mga tayo, no? Yan na naman, linti o. Dali. Kakarakantaan dyan na hindi kulay. Maganda pag ginagalaw-galaw eh. Oh, sabi ko sa'yo, may ginagalaw-galaw. Nila. Ginagalaw-galaw. Ganito magalaw. Sabi ko, ginagalaw. Para ka nang nag-ano niya na. Sabi ko, gagalaw-galaw. Nagkakasking ah. Gagalaw-galaw yung muna konti. May laman na pala. Yung isa ko mukhang duda na yun. Ayan, oh, di ba? Oh, grabe no. Ay, pula na naman. Eh, sayang. Wow. Ay, sayang na naman ako. Ay, yung isa na naman. Oh, yata yun na naman. Diyos ko, bro. Malaki. Malaki yan, malaki. Ay, paano isnag? Hindi, di yan isnag. Isnag sa tiyan. Isnag nga. Ay, Ay, isnag oo, mo. laki mga kasi. Natutulog pa mga kasi. Grabe, ang laki no. Kanina pa kasi yung binubungkal-bungkal yung plato. Hindi mo pinapansin. Alala, tuloy ka tuloy. Ikaw kasi, oh, tingnan mo. Eh, wala. Muntik ng maiwanan ka. Muntik na maiwanan ay. Ako din. Ako din. Ganda na naman. Good size ko. Good size, baby ko. Yummy. So yummy. Magpatawid ka rito, idol. Sa bangka. Patawid ka mamaya. Oo. Try mo kaya doon, idol. Tapos na yung pukol mo dito, banda rito. Ano ito yung dami? Hindi ka makapukol ng maayos yan. Oh, grabe. Oh, gaganda ng size dito. Hindi kasi, kaya nga ayaw ko dyan sa spot na yun kasi yung hangin pa ganyan eh. Pag pukol mo rito, pupunta rin sa'yo yung ano. Hindi nabot ko. Yung floater eh. Yan, tapos yan ganda. Tapos pukol mo rin sa kabila. Labo-labo yun ang mga bata. Yan sinasabi ko. Dapat kasi ilan nila yung floater lang naman na, di naman nata. Kaya yung floater ko ano lang to, tagpipiso. Ah, ala, kuhul, kuhul. Ala, kuhul. Tsaa! Tsaa na. Pagtsatsain yata ako nito. Tragis yan. O, tsaa talaga. Tsaa. Wow. Tsaa yan. Tsaa! Ay, pakaloko. Ayan na yun. So, yung tsaa. Huli, o, di ba? Huli? Ay, di na abot. Ganda kasi ng ano, water. Yan na naman, no? Mga gandang ano. Yan ang gusto ko, no? Yung mga gano'n na ata ko. Oh! Oh, di ba? Yung gusto ko na. Grabe yung mga tilapia dito. Kahit ay dumaan ang bangka na di motor ba, kagat pa rin. Kagat pa rin. Yo, ito kabila. Yun, meron. Ayun na ka. Napapasarap ginto. Sabi ko, okay na to. Okay na. Yung hindi na babalik siguro yung... Bumalik pa ulit ka kabangka. Tapos nagharurot pa. Tarorot ulit. Ayun na, tinira na. Uy. Yun na, yun na. Yung ilulubog. Yung itatakbo niya. Dito na yan sila.
Nag-high tide, ano? Damay. Yung isa pa. Ano na yun? Tuloy. Uy, yun na yung isa. May sauce. Ay, sis. Dahil mo na talaga, inanong sa araw. Kaya kukuha ko bulate. Sige daw. Meron pa kami. Susunod na lang. Ah, pa. Iwas ko nga wala eh. Bakit nguyuwi na la? Wala ka, sayang naman. Ha? Dinala ng isda. Kinuha? Dinala ng isda. Tapos na mamiwas, ano, may nangunga. Nanguha ng biwas? Oo. Uy, bakit mo pinayagan yung kuhain? Tapos na daw siya mamiwas kaya. Kinuha na. Ay, inano mo pala eh, pinabayaan mo pala eh. Yan nga eh. Kaya pag binibigyan, iniiwan lang nila yun. Iniiwan mo lang eh. Sunod-sunod lang ano eh. Saglit lang kasi. Kumuha na pang ulam. Eh, grabe kakalagay ko lang yun ah. Uno mo, kakalagay ko lang oh. Diba? Oh, ganun sis. Ano yun? Ay, putag sinadali. Science. Sayang. Gusto ko yung ano talaga, inilulubog talaga katulad yan. Yan, yan. Yung ilulubog sa to sa bay lakad. Yan ako nga. Kasi nilalakad ay habang mapalayo ay palubog ng palubog. Aw! Ay, ganda. Ginhawa. Asan na si ano doon? Ah, umalis na? Kaya yun doon. Sasaluin niya ito kagad ng nguso. Uy. Eh, tuhanin mo. Tuhanin mo. O, sabi ko sa iyo. O, di ba doon sinasalo? Ay, sinasalo kagad di magbagong tayo. Wow, galing. Ang ganda pati ng kulay. Ang itim. Hello. Yan na namin isa po. Yung sinano ya. Gusto sila? Pwede tayong kumain mo. Hindi kumain. May itlog yung anak ko dyan. Sabi itlog mga kati pagbawan itlog. Masisiro. Itlog ka rin baon. Maniniwala ka dun. Itlog tsaka ano. Kung talagang buwinasin ka, buwinasin ka kahit paano paano pang baon mo. Ang ano doon, ang sigurado hindi ka ano doon. Makakahuli kung gutom ka. Kasi di ka talaga makakaano, uuwi ka na pag nagutom. Uy, bago na, walang pagkabagong bulati sa salo eh. Oh, di ba no? Uy, bintian nyo, wala ni. Bintian. Grabe, ayo. Lapad-lapad na. Grabe talaga. Ang lalaki eh, kakasa. Oh. Wala nang edit talaga to. Pitikin mo nga minsan yan, no? Malalaman mo kung ano yan. Ah, pirana tayo. Dadali ko rin yan daw. Malakas na hangin dito ang pinaka-bulo. Grabe sila sa loob. Dito. Ayun. Wala na sila. Init na yun. Kagatin mo. Dito pag nag-high tide, walang problema. Makagat pa rin niya. Lumilipat. Mabilis. Pag may hina-hina ka patag dito, naku, iiwanan ka ng pamiwas mo. Talagang kailangan makipag-anuhan ka eh. Kailangan mabilis ako. Mabilis. Sa ilog kasi pag nag-high tide doon, wala. Tapos na yung kasiyahan. Hindi ako naniniwala na magkaroon ng kitang dito sa Laguna Lake. Ay, meron nga sa ilog, no? Eh, Nakakahuli kami ni Kabiwas. kahit dito sa Laguna Lake na nakahuli si Kabiwas doon sa may Shore Lake. Diba? Sa Lake Shore, doon sa may batuan na yun. Ako, Oo. nung kasama Bakit kami ni kaya? Philip. Sabi ko,
Hindi ako naniniwala. Tinitingnan ko lang may gusto nakitang talaga. Meron talaga. Oo. Oo. Malapad-lapad na. Oh, yun o. Ha? Yung sa. Saan ko malapad-lapad na. Oh, yun o. No, palakad na no. Siya na. Oh. Sumasabit ng mga bisik niya. Kagat na yun no. Pag gano'n. Kasi hindi siya makakagano kasi mababaw. Dobulok pa naman iyo. Huli na yan. Yari ka ngayon. Surbol yan. Walang kawala. Huwag kang mandamay. Nandamay ka pa eh. Ay, talagang nandamay talagang animal. Puta, aruyo. First time. Buisit na aruyo ito. Oh, dali dito isa. Yung isa, ay may huli rin. Ay magaganda ugaw. Lahat kinibit na. Ultimong paa ay gumagalaw din ng paa eh. Uy, uy. Ay naku mga tay. Diyan muna kayo mga tay no. At update namin kayo maya maya. At kami mag muna. Kakain muna kami. Naglalabasan na. Sobrang haba naman ito ng video natin. Para makapag-video pa kami maya maya. Ano? Grabing gagatan mga tay. Ano to? Kain mo tayo. Oh. Wander Ilog lang ito mga tay. Napakalupit sa ano. Dito. Kabilang side. May parking doon, may mga motor kayo, 4 wheels meron. So yun, dito lang muna kami. Hindi magkakain yan. A few moments later. Yan, nakadali ng pulahan. Grabe pulang-pula. Kakaiba parang tilapiyang sumilang no. Dito lang yan mga tiyo, Wander Ilog. Ayan, start tayo ulit. Kakapukul lang after kumain. After kumain. Kain na mapala kayo mga tiyo kumain. Puro na puno to. May isang box pa. May isang box pupunuin. Ay, napaka-flex talaga natin. Yun. Jesus, nakawala na. Naman. Sayang naman. Grabe kasi pagkabiwas. Talagang lukso talaga yung ano. Lipad eh. Nalokso. Lumilipad lang. Malupit si Manay ay bumiwas. Hindi lang siya Manay. Nanginain din sa may ano. Oh, kakalagay lang. Sige nga, sige nga. Uli. Uli na naman. Mulo ko eh. Kulo. Dalikan mo. Uy. Duwag ay duwag. Nadali na raw yung 5 finger. Jesus. Uy. Grabe talaga. Dito lang yan sa gilid no eh. Duwag mo rin. Ay ito no, mas malaki. Pare ay. Apir. Finger sila. Apir. Ginagawa mo. Highlight. Highlight ka ngayon. Apir. Grabe. Uy, ito. Yan eh. Wala na. Nahuli ka na. Nahuli na. Talagang pag dilubog talaga sigurado. Basta yun Malaki. ay yung lubog at nawawala talagang hindi lumutang. Malaki yan. Sigurado yan. Malaki yan. Matik na yun. Matik na yun. Pag sa kangkong naman, nadir-diretso lang pala yan. Yung kangkong naman, dire-diretso makikita mo yung hila talaga ng Yung nailon. hila, pagilid, no, maandar talaga yung loader. Makikita mo talaga yung ano, yung nailon na hinihila talaga. Oo. Nawawala na, hinahanap yung floater mo pero yung nailon mo hinihila na eh. Ganda nga. Kita ko talaga ganun. Uy. Dami? Dami, sobra sa kalate. Malaki. Uy naman. Maaga pa. Maaga pa. Siya, umuwi na rin si ano eh. Amigo, Si Amigo naka 5 kilo daw. Baka kami. 5 kilo daw yun. Ay ta. Kainta pa kasi matay si Kati, ano, Joel. Naka ano, kulang-kulang isang cooler naman daw. Nakasipad. Pichoy. Grabe. Ang dami. Sa amin din, dami na. Puno na rin. Grabe kagatan. Oo. Nakamati yun. Mga alas 9, alas 10. Grabe kagatan. Oo. Nakamati yun.
Ito yung akin. Ipakita mo pa dito sa isa. Tapos, ito. ito. ito pa mga tay. Yan pa. Yung pinaglagyan ng tubig, dilagyan na rin ng... Lumot, no? Ha? May lumot. Ayaw kumagat sa lumot. Ayaw. Oo. Yan, nakapagpagat ako dun eh. Kinagatan ka? Natulong nung nakaraan. Oo. Apat ang nahuli ko. Ayos pala. BSF, kumagat din. Dito ano, 2 braso, ipa. Uy. Tapos pa nga to, ito pa. Pinaglagyan ko ng tubig. Nilagyan na rin ng ano, tilapia. Tapos, ito pa. Ah. Grabe. Oh. Yan, tapos yan si Manoy, kaiba ko digdi. Eh, Manoy, baka igwa ka pang ma-shout out dyan. Shout out pala sa lahat ng ano dyan, lahat ng pinsan ko dyan sa ano sa Maragusan, Davao de Oro. Iya. Family Ninang. Yan. Shout out, i-subscribe naman ka ano sa channel ano ni Rojoy Fishing Adventure. Yan, maraming salamat no. Siyempre sa lahat ng nag-tune in po sa amin. Sa aming nasayang adventures sabi kanina mga tibakba. Kakatuwa si Nonoy talagang makasama mga tay. Tapos yun lang mga tay no. At siyempre yung fishing spot natin ay Wonder Ilog sa kaliwa na side. Yan mga tay, ito yung fishing spot lang namin dito. Grabe dito ang spot nito mga tay. Sa gilid-gilid lang to. Oh yun, grabe. Halos magdadalawang cooler talaga yung muntik na yung puno. Yung pinaglagyan ko ng tubig. Nilagyan ko na rin ng ano, ng tilapia kasi sayang yung pagkakataon mo. Yan, maraming salamat po. Yan o. Ganda ng spot. Wonder Ilog po. Thank you. So, you see you next vlog na naman tayo. And happy Easter Sunday nga pala ulit. Thank you. Yo, di ba? Dami punong-puno kay Manoy. Ito yung akin. Oh, grabe talagang pinili ko lang talaga yung sulit na size. Oh. Oh, di ba? Oh, sakto. Sakto pala no. Yan, puro yelo. May yelo pa dito no, yo. Sige, may yelo pa ito. Lagyan mo rin yung yelo rin. Lalagyan ko ng yelo rin tong akin. Thank you po. Mga toy, ito yung lahat ng huli namin ni Manoy, Big Ninang Anglers. Yan. Thank you Lord. Grabe. Solid na solid din sa akin. Pinili ko lang yan. Yan. Thank you Lord sa aming blessing for today.